Guys, magandang umaga sa inyong lahat. Dumating na yung order natin sa Lazada na action camera na gagamitin natin sa ating motovlogging. Na-order ko to siguro mga 3 days ago. Mabilis-bilis din yung deliver. Bubuksan na natin. Bali, nakabili rin ako ng una na camera, ay medyo malabo yung kanyang video, kaya umorder tayo nitong Supremo 4K Plus. Yan, i-unbox na natin ngayon ito para makina natin yung laman. Yun guys, hindi ko na naipakita yung actual na pagbukas ng box kasi wala akong hawakan ng cellphone. So ito na lang yun, yung mga box, yung accessories, ito yung pinakang camera nya, Supremo 4K Plus. So testing natin yan mamaya kung ano yung actual na video nya. Ito yung mga iba-iba niyang mga accessories. May battery na extra, bali dalawa yung battery nya. So ito yun na yung mga mount na nakalagay din dun sa box nya na pwedeng gamitin sa bike, sa pag-install sa helmet. Yan, may mga support na cable tie, may panglinis din. So ito may lagay din sila na pang yung dikit sa yung 3mm na double-sided tape, pwedeng ilagay sa helmet. Tapos ito manual ng cable ng charger para ma-charge natin. So ito guys yung camera nya na nakalagay na sa waterproof case nung i-unbox natin. So titestingin natin ngayon siya kung ano yung quality ng video niya. Tara, testing natin.